Palukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. Isang pagkakataon po na pinagkaloob ng Diyos sa atin na tayo po ay magsama-sama sa pag-aaral pong muli ng Kanya pong banal na salita. At ang ating pong muling tatalakayin ay hango po, no? The praise my brother's keeper is a reference to biblical story of Cain and Abel from the book of Genesis. And it can be found in chapter 4 verse 9. And it is generally understood na ang ibig sabihin po nito is being responsible for the welfare of a brother or other sibling, or by extension for other being in general. So si Cain po, who is quoted as having made this statement, claimed not to have this responsibility. At maaari rin po mga kapatid, nasa mga oras na ito, ay meron pong pagtuturong ginagawa ang Panginoon sa atin. So, in reference diyon po sa ating pong topic for this month, ay pupunta po tayo sa isang magandang pwede nating sabihing hahanguan para po mas lalo po nating maunawaan yung ating pong pag-aaralan ngayong gabing ito. Can we open our Bible in the book of Romans chapter 14 verses 12 to 23. Kung nandyan na po kayo, ay sama-sama po nating basahin. Okay? So sabi po ng verse 12, "So then, each of us will give an account of ourselves to God. Therefore, let us stop passing judgment on one another. Instead, make up your mind not to put any stumbling block or obstacle in the way of a brother or sister. I am convinced, being fully persuaded in the Lord Jesus, that nothing is unclean in itself, but if anyone regards something as unclean, then for that person it is unclean. If your brother or sister is distressed because of what you eat, you are no longer acting in love. Do not, by your eating, destroy someone for whom Christ died. Therefore," verse 16, "do not let what you know is good be spoken of as evil. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit." Verse 18, "Because anyone who serves Christ in this way is pleasing to God and receive human approval. Let us therefore make every effort to do what leads to peace and to mutual edification. Do not destroy the work of God for the sake of food. All food is clean, but it is wrong for a person to eat anything that causes someone else to stumble." Verse 21 says, "It is better not to eat meat or drink wine or to do anything else that will cause your brother or sister to fall. So whatever you believe about these things, keep between yourself and God. Blessed is the one who does not condemn himself, but what he approves." Verse 23 says, "But whoever has doubt is condemned if they eat, because their eating is not from faith, and everything that does not come from faith is sin." So tayo pong lahat, as I invite everyone,
Pwede po ba tayong yumuko? Tayo po'y pumikit at manalangin. Dakilang Diyos, aming Ama sa langit. Marami pong salamat sa muli mong pakikipagtagpo sa amin sa gawaing ito. Muli namin, Lord, hiling ang patuloy mong pagsama, pagkilos, at pagbabasbas. Hayaan mo, Lord, na ang bawat salita mo maitanim sa isang matabang lupa, natutubo, mamumunga, at ito'y kagamit-gamit. Salamat po. Patawarin mo rin po kami sa mga pagkukulang at kasalanan namin. At hayaan mo, O Diyos, muli sa amin pong maririnig at mapag-aaralan ngayon, mayroon po kayong makikitang mga pagbabago mula ngayon at sa mga susunod na araw. Lord, we will be getting wisdom out from your word. Thank you, Lord, for the richness of your love unto each and everyone, and we will be enjoying it. Salamat po sa lahat. We continue, Lord, to praise you and honor you. In Jesus' name, amen. So, ang purpose po ng ating aral ngayon is to limit the use of our Christian liberty to keep other Christians from falling into sin, and also to help build them up in Christ. Alam niyo po kasi, madalas, we always want to do what we feel na gusto nating gawin. And we don't want anybody telling us that we have any responsibility sa ibang tao pag ginagawa natin yon. So that started all the way back doon po sa ating chapter sa Genesis when God asked Cain, "Where is Abel, your brother?" Anong sinagot niya? Ay, hindi ko po alam. Para bang sinabi niya, wala po akong pakialam sa kanya. Am I my brother's keeper? Okay? And also, alam natin that people have been expressing sentiment ever since nang ito po ay patuloy na nabasa, lumaganap, at alam po natin, parang sinasabi mo na, what I do is my own business. Wala kang pakialam doon. And what he does is also his own business. So, wala tayong pakialaman. So, hindi po ganon. So, kailangan natin maunawaan at ito po'y sasagot ang Diyos. And God really answers to that question today, basically the same as it was in Cain's day. Ikaw at ako, yes mga kapatid, you are, me, you, tayo pong lahat, we are responsible to one another. While of course we are not to judge our Christian brothers and sisters because sila rin po, sabi ng verse 12 sila rin po'y mananagot. No? Mananagot sila pagdating ng panahon sa ating Panginoon. Sabi ng Romans 14:12, di ba? We are responsible for the way our conduct affects each and every lives ng tao. Yes, we are responsible mga kapatid. So, ano po ang aking point dito po sa ating pag-aaral ngayon? So, dito po, kailangan nating maintindihan na yung first point ko po rito, which really he developed si Paul po from the first 12 ng verses, no? Paul sums up in chapter 14 verse 13a. Anong sabi niya yon? Therefore, let us not judge one another anymore. That is the sums sinum up po ni Paul. So, ang ibig sabihin, it isn't our place, no, to criticize one another in these matters. Kasi alam natin, mga kapatid, ang Panginoon talagang ina-address po niya everything para sa kaliwanagan ng lahat. So, dito po sa atin, nilaunch po ni Paul immediately yung point po niya sa 13b. Okay? Ano sabi ng 13a? Therefore, let us not judge one another anymore. Sa 13b, ano sabi niya? But rather, resolve this, not to put stumbling block or
a cause to fall in our brother's way. And that is our issue na atin pong tatalakayin ngayon. So ano bang sinasabi ng salita ng Diyos dito? Now, if we will be looking in Romans chapter 14, 13 to 18, ang sinasabi doon, do not cause others to fall. Now, may ginamit po siyang two different words dito po sa ating pong verses. The first, anong word na yon? Ang first po, ang sabi yung stumbling block. Okay? Ano ba yung stumbling block na yan? Pinipicture po niya rito yung pong mga bato na kung saan sa daraanan mo ay napakarami na napaka-imposible na makalakad ka ng maayos, no? Ang tendency talaga mas mataas ang ratio na ikaw ay bumagsak, no? Siyempre pag kayong maraming bato po at tatapakan mo yun, baka magkaroon ka pa ng pag nadapa ka pa o tawag dito nadupilas ka pa dyan, ay medyo may magkakaproblema tayo. So ito po yung sinasabi ng verses 13 to 18. We're talking about things that we have freedom to do. Of course, may clear conscience ka nun. Alam mo na tawag dito, maayos, no, para sa iyo, no? Sa harapan ng Panginoon. At ninanais mo do sa ginagawa mo ay maparangalan ng Diyos. But alam niyo po ba, hindi po lahat. Lalong-lalo na po doon po sa tinatawag natin mga weaker Christian, hindi po lahat pwede natin sabihin they really approve yung mga bagay na gagawin mo. Para sa kanila kasi, kailangan natin maunawaan yung mga kapatid na hindi lang sarili mo iintindihin mo sa bawat iisipin mo, sa bawat gagawin mo, sa bawat sasalitain mo, saan ka pupunta. Lahat po ito kasi, totoo lang po, narito tayo sa mundo interacting with one another. So, responsibility natin lahat yan. Kasi, anything happens, hindi ko naman sinasabing we will be putting all blame sa atin, pero very, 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 very careful po talaga tayo. Ipinapakita natin, sinasabi natin, ginagawa natin, saan tayo nagpupunta. So the first word, stumbling block. The second word, panakita nyo, is cause to fall. So anong cause to fall? So ito po ay, pinipicture nito, yung pong trap. Nakakita na po ba kayo na gusto nyong manghuli ng ibon o manghuli ng anumang hayop na naglalagay po ng tawag dito ng tali, tapos o kaya may net, okay? So ang design po nun to catch animal out in the woods. And when he goes for the bait, of course, pagka naapakan po niya yon, yung pong nakakonekta doon at yun po yung natanggal yung pin, dire-diretso po, masisilo yung pong gusto nilang mahuli. And there may be activities, mga kapatid, that we can freely engage, no? Para sa kapurihan ng Diyos. But if practiced by a weaker Christian, would truly, mga kapatid, ensnare him doon po sa bitag ng kasalanan from which hindi na siya makawala. And that's important thing, no, to understand, because when we talk about limiting our liberty for the sake nung sa mga weaker ang kanilang pananampalataya, the problem we're concerned about is yung possibility na sila po ay magkasala. So si Paul po is not saying that we should refrain ourselves from doing anything na kung saan lagi ka nalang mag-iisip, naku, aprobado kaya sa kanya to, okay kaya sa, hindi naman po sa gano'n, no, na kailangan mo pang maaprubahan ba ito ng kapwa mo, hindi naman po. So ang sinasabi lang niya, anything that would bother them or upset them in the sense of propriety, mga kapatid. So unfortunately, may mga legalistic Kristiyano kasi, wala tayong magagawa doon. May mga Christian na very legalist. Nagko-construct po sila ng mga do's and don'ts, no?
na iniisip nila spirituality is a matter of observing their particular mga taboos, yung mga bagay na hindi dapat ginagawa. Okay, gusto niyo bang magbigay ako ng example? Okay, mga Kristiyano po na dapat daw magsuot ng mahaba. As in, mahabang-mahaba. Alam naman po natin. Or, kailangan hindi maiksi ang buhok. Kailangan mahaba ang buhok. Okay? So, mga kapatid, wala tayong obligation dito sa mga ganitong mga demand. Okay? But ang akin ko lang, ang punto ko lang, we have an obligation to refrain from doing anything that would cause another Christian to sin. Hindi ko po sinasabi. At hindi po naman kumbaga kung sinasabi nila na kailangan mo magsuot ng mahabang palda at hindi ka sumunod, nako, yari ka. So hindi ka naman magkakasala kung hindi ka magsusuot ng mahabang damit or magpapahaba ka ng buhok. So yun po ang ibig kong sabihin. So i-illustrate po natin. Gusto ko lang po mas lalo nating palawigin. Ano po? Suppose ganito po, may isang senaryo. Meron kang kalayaan na uminom ng wine. Okay? Siyempre, pagka kumakain ng steak, lagi po talaga silang may wine sa glass. Now, ang ginawa mo ay nag-serve ka sa iyong bisita na in-invite mo na kumain sa inyo. And one is a relatively, of course, new Christian. Now, nung nagsisimula ka ng mag-pour ng wine doon sa glass niya, now, merong hesitation. Okay? Parang sinasabi mo naman sa kanya, ay, huwag ka mag-alala. Ano lang naman, wine lang naman to. Hindi ka naman malalasing dito. Usually, we say that. So, ang hindi kasi natin alam, okay, na yung palang taong yun, meron pala siyang serious problem before na bago siya maging Kristiyano, meron pala siyang serious na problema pagdating sa alak. Any kind. Ma-hard man yan, no? Any kind. Na kung saan, he doesn't feel at liberty to have even one glass. Okay? No? But he really views pagdating sa ganon, ang mangyayari, parang mako-confuse siya. Kasi, para sa kanya, no, ayaw niya na eh. So, ang manggaganap doon, parang iisipin niya, naman itong, Kristiyano ba to? Parang iisipin niya na, bakit ganon? So, magkakaroon na po siya ng maraming katanungan. Yung pala, ang problema niya, bago siya na born again, yan pala yung kanyang iniwanan. Yan pala yung kanyang matinding trap na sa buhay. Yan yung umalipin sa kanya. Kaya para sa kanya, kahit anong klaseng inumin, wine man yan o hindi ako iinom. So, yun po ang ibig kong sabihin, mga kapatid. So, dito po talaga tayo mag-iingat. No? Na hindi po lahat ng gagawin mo na kalayaan mong gawin pwedeng i-apply sa iba. Now, meron pa po, halimbawa, isa pa, halimbawa, yung pong, hindi ko alam kasi yung kapanahunan namin ay mga disco noon. Okay? Pag sinabi mong disco, pagpasok mo po ng madilim, tapos maraming sumasayaw. Of course, naroon din yung mga inuman. So, inuman in the sense na pwede ka naman uminom, pwede naman hindi. May soft drinks naman doon, or any juice. Ngayon, merong isang situation na halimbawa, I have that freedom to dance doon sa lugar na yon. Pero, merong isang Kristiyano na nung hindi pala siya born again, lagi siyang nandun. No, sumasayaw. Yun ang niya. Lagi siyang sumasayaw. Napupunta sa mga lugar na yon. Ngayon, ang nangyari,
nung niyaya mo siya doon, para sa iyo naman, wala naman yun dahil mahilig ka magsayo, whatever. No, niyaya mo, kahit na sabihin mo na hindi na doon sa lugar na yun, maski sa loob lang ng bahay o whatever. Kaya lang, hindi mo kasi masusukat kung ano yung bagay na pinagdadaanan o pinagdaanan ng ibang nating mga kapwa mananampalataya during the time na sila po ay hindi pa mananampalataya. Yung pala, itong taong ito, na tuwing sasayaw siya, nati-turn on siya. Ibig sabihin, merong ibang nararamdaman siya pag ginagawa niya. At doon siya hinango ng Panginoon. Ikaw naman, niyaya mo siya. No? Niyaya mo siya. At doon sa pagyaya mong ganun sa kanya, yun, parang bumabalik yung kanya nakaraan. Baka sa susunod, parang ma-entice ulit siya at bumalik sa dati niyang ano. So, you exercise your Christian liberty and invite some friends, no? Na ganun nga ang nangyari, but you don't know is that one of your friend, one of that person, once addicted doon po sa place wherein hindi talaga kanais-nais. Now, ito po yung mga bagay na gusto kong ipaunawa sa bawat isa. Sometimes, we are using our liberty that will cause somebody na ma-stumble. So, si Apostle Paul, ang sabi niya, don't do it. Don't do anything that would put a stumbling block or cause to fall in another Christian's way. So, may 3 reasons siya na binigay. No? He gives us 3 reasons why. Okay? The first reason, bakit wag nating hayaan na tayo ay magdala ng ikahuhulog sa kasalanan, na tayo po'y parang naglagay ng trap para sila ay bumalik sa kasalanan. Number 1, okay, 3 reason. In verse 14 and 15, sabi nun, I know and I'm convinced by the Lord Jesus that there is nothing unclean of itself, but to him who considers anything to be unclean, to him it is unclean. Okay? Yet, if your brother is grieved because of your food, you are no longer walking in love. Do not destroy with your food the one for whom Christ died. The first reason, our love requires it. As you remember mga kapatid, one of the major issues sa church sa Roma was eating meat. Alam natin po lahat yan. And for some, it was that meat was forbidden by the Old Testament law. Sa iba naman, the problem was that it had not been prepared as the law required. So, dalawa pong naging problema. Of course, for still others, it was the meat bought in the marketplace had probably been dedicated sa mga paganong idols, na pagan idols. So, dito po inassure ni Paul that nothing is ceremonially unclean in and of itself. Kasi si Jesus mismo ay nagturo nun. Sa Mark 7:15-23, sabi niya, di ba doon? As I quote, all food are good and acceptable. But, of course, not everyone has learned to enjoy that freedom. And if a person feels that certain things would be unclean for him, then he needs to avoid them. He should not violate his conscience. And as Christian, na tayo po who really love would dictate that those of us who have the freedom in order to indulge should not do anything that might cause the weaker Christian to do what for him would be sin. Things that might grieve the person. Yung magbibigay ng distressing harm sa kanyang spiritual life. Or what might eventually destroy him. Na hindi, parang irreparable damage na po, hindi na kayang gamutin. No? Yung kanya pong buhay, relasyon niya sa ating Panginoon. Tandaan po natin, ang ating Panginoong Jesus, He loved
Really, tandaan natin, no? Ang Panginoon, mahal niya tayong lahat. So He bear the penalty of our sin. Dinala po niya sa krus ng Kalbaryo. And the least can do is kung paano tayo minahal ni Jesus, paano talaga nagsakripisyo ang Panginoon, inunawa tayo, gumawa ng paraan, the same. Yung love na yun, no? Yung pag-ibig na yun is enough to avoid doing things that would leave ang isang tao para muling magkasala. Example ko po yan. Halimbawa, meron pong handaan. Ito po'y talagang matinding usapan. Yung iba kasi hindi kumakain ng dinuguan. Kasi para sa kanila, sabi nila, ang dugo ay buhay. May buhay. Galing dyan. So, hindi talaga sila kumakain. So, ngayon, nasa handaan. Alam niyo po, minsan kasi, we don't need to brag everything, yung ating freedom. Halimbawa, yung taong yun na imbitahan mo sa ganung okasyon at ang handa mo ay dinuguan. Hindi siya kumakain. Anong gagawin mo? Di ba? So, kailangan po nating maintindihan kasi meron pong mga kapwa natin, mga Kristiyano rin, na meron po talaga sa kanilang sarili, meron po sila talagang mga bagay na sinusunod. No, ayon sa kanilang conviction, ayon sa kanilang konsensya. So definitely, ang sinasabi ng Bible dito po sa Romans, ang isang dahilan na kung saan kailangan hindi natin dapat na lagyan ng anumang patibong ang isang Kristiyano para sila'y magkasala. Kaiwin natin yung pagmamahal na tulad ng pinagkaloob ng Panginoon sa atin para hindi natin magawa. Ano pa? Our testimony requires it. 14:16. Therefore, do not let your good be spoken of as evil. Yung good po dyan, siguro probably yung Christian liberty po yan eh. Yung good na sinasabi yan. Therefore, do not let your good. Okay? If insisting on exercising our ability, yan ang magdadala sa kapwa natin Kristiyanong magkasala. Alam niyo po, wala tayong patotoo sa labas, sa mga tao po na hindi kumikilala sa Panginoon. Kung makikita po nila, no, na we are lacking of concern sa bawat isa, and sometimes it is as an excuse para, alam niyo po, makarinig tayo ng hindi magandang mga salita, no? And if our insistence on exercising our liberty gets us into an argument sa kapwa nating Kristiyano about what is right, about what is wrong, alam niyo ang mangyayari, ang mga nasa labas, they're going to be confused about the meaning of the gospel. And even gagamitin nila yung nakita nila sa atin para bigyan tayo ng excuse at i-reject ang ating mga pag-evangelize sa kanila. Ang laki po ng effect talaga. Ang laki-laki po ng effect. Meron pong isa pa pong mga tawag dito, pwedeng mag-arise na problema. Okay? Meron pong isang church. Okay? Ang argument po nila, maglalagay ba sila ng Christmas tree sa kanilang Christmas program? Yan po ang isang problema nila. So, yung iba, acceptable na maglagay ng Christmas tree. Pero yung iba naman, sinasabi nila, pagan practice yan. Wala talaga yung dapat na lugar dito sa church natin. Anong ginawa ng isang grupo? Ang ginawa po ng isang grupo, mga kapatid, ay kinuha nila yung Christmas tree at itinapon sa labas. Yung iba naman, yung ibang sumasang-ayon, kinuha nila yung Christmas tree, ipinasok sa loob. Di nagkaroon po ng rambulan. Galit talaga sila sa bawat isa. At nagkaroon ng suntukan sa loob ng church. At nauwi ang pag-aaway na yon na sila po ay nagdemandahan. And what happened? Non-Christians, doon sa lugar nila, talk of the town sila. And you know what?
Ano ang conclusion nila? Nakatawa po ako talaga. Ano po ang conclusion nila? They concluded that the gospel consisted of whether or not you believe in Christmas tree. Nawala na yung essence na kung saan yung kamatayan ng ating Panginoon and during that Christmas, yung birth na Lord Jesus Christ, nawala na ng essence yun. Kasi ang nangyari, nagkaroon sila ng matinding diskusyonan, nagkasakitan, at ang end up para doon po sa mga hindi nakakakilala sa Lord. It's a matter whether they believe sa Christmas tree. Ilalagay ba talaga yan? Yan ba ay acceptable or not acceptable? And that will lead us doon po sa pang-apat na dahilan. The fourth reason for limiting our liberty is verse 17 and 18. This is what the gospel requires. Sabi ng verse 17, for the kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Because the reality of Christian faith is not demonstrated by insisting on our right to eat certain foods, or go to a certain places, or do certain things, but it is demonstrated primarily on the three things. Like, number one, sabi doon ay righteousness. This is what I call imputed righteousness. Ibinihis sa atin. The assurance that we have been granted a right standing before God freely because we have admitted our sin and put our faith in our Christ, our Lord Jesus as our Savior. So that's first thing that we need. It demonstrated primarily by righteousness. The second is peace. Ang ganda, no? Peace is the assurance that we have peace with God on the basis of Christ's death at Calvary, resulting in an inner calmness and quiet assurance that God is in control of every circumstances of our lives. Hallelujah, praise the Lord. And the third is the joy in the Holy Spirit. Not joy in pleasant circumstances. No, hindi doon lang natatagpuan yan. It is the assurance that God is with us, that God loves us, and God will care for us. And that is what I call the joy in the Holy Spirit. And then Paul adds, tingnan niyo po sa verse 18. Ano pong inad ni Paul? For he who serves Christ in these things is acceptable to God and approved by men. Ano pong ibig sabihin ng acceptable dyan? Ang ibig sabihin po na acceptable, ibig sabihin yan, well-pleasing, kalugod-lugod sa kanyang harapan. God is delighted with that kind of life. The people will see it. The people will be attracted by it. So maybe you feel the freedom to engage in some things that other Christians feel would be sin for them. You also have the freedom to limit your freedom, to keep others from falling into where? To sin. And that is the final analysis po ng totoong freedom. But our responsibility, of course, to our fellow Christians goes beyond the negative. Beyond don't cause others to sin. Meron din po mga positive side. Hindi lang po yung mga negative dyan. Okay? May positive side. So ano yung positive side? Let's read Romans 14:19 to 23. Iisa-isahin ko na lang po mamaya, ha? Okay? And again, three major elements to this side of our responsibility. Tatlo ulit. Okay?
Sa verses 19 to 21, sabi po ng 19, "Therefore, let us pursue the things which make for peace and the things by which one may edify another." Again, we need to be a builder, not a breaker, mga kapatid. The word edify originally referred to yung erecting building. But dito po, it refers to people that we need to build up the best para sa kanila. Atmosphere of peace, atmosphere of harmony. If we get to wrangling with one another about anything na hindi naman mahalaga, mga kapatid, alam nyo, totoo lang, nobody will build up. Kasi tayo minsan yung mga small things, masyado tayo nakatutok, na binibigyan natin na masyadong ma-magnify. Alam nyo, walang mabibuild up talaga sa atin. On the contrary, of course, the work of God may be destroyed. Nakakalungkot. Di ba sabi ng Romans 14:20, verse 20, "Do not destroy the work of God for the sake of food. All things indeed are pure, but it is evil for the man who eats with offense." Ano yung eat with offense? Ang eat with offense, it means causing another Christian to fall into sin by the food. Biro nyo yun, pagkain lang. Just, di ba? Pagkain lang, it's just a matter of the food we eat. But anything that may cause a fellow believer to trip up and fall into sin. Imagine that, mga kapatid. Sabi mo minsan nakakatawa, pero alam nyo maraming nangyayari pong ganito eh. Just a simple thing. Pero a big deal para sa kanila. Verse 21, "It is good neither to eat meat, nor drink wine, nor do anything by which your brother stumbles or offended or is made weak." So anong gusto ng Diyos? Ang gusto ng Diyos, the Lord wants us to build up people. People to build up. Not to break them down. Kayo po ba ay di ba, madalas naman tayo nagsiswimming. Alam niyo, meron pag ako po ay nasa dagat, tinitingnan ko po yung mga, ang cute nila, yung castle, paano nila po binibuild yon. Dalawang po ang nakikita ko doon eh. Yung isa, they have really a great pleasure in building, no? Yung pong, ito elaborate and mga enchanting sand castles. No, may mga bridge, may mga stairs, may towers. Meron naman pangalawa, wala silang ginawa. They have great pleasure in jumping on top of them and leveling them to the ground. Dalawa lang nakikita. I'm afraid, mga kapatid, dalawang klaseng Kristiyano meron ng mundo. The builders, ibig sabihin, those who are willing to look out for the good of others, even if it means limiting their own freedom, and also the breakers, those who are going to insist on doing what they want to do, no matter how much damage it might do to other believers or to the work of God. Let's consider it, mga kapatid. Serious business po ang ating pinag-uusapan ngayon. It's all about the life of other people. Yan, di ba ang pinagpe-pray natin? Kaya nga tayo talagang lumuluhod sa Diyos. Kaya nga tayo humahayo. Ang hirap bang mangalap ng mga kaluluwa? Ang hirap ba talagang, tawag dito, mag-evangelize? Mahirap. Pero sa isang mali natin, na hindi natin, tawag dito, na babantayan, no? Yung ganitong mga bagay. Biro mo yun, biglang makakaproblema po. Remember what Jesus said about it. Anong sabi ng Matthew 18:6? "Whoever causes one of these little ones who believe in me," no? Who believes in me, to sin, it would be better for him if a millstone were hung around his neck and he were drawn in the depth of the sea. Ibig sabihin, it is very serious matter. Napaka mabigat, dapat natin pong pagtuunan ng pansin. Helping others grow would also require you to be discreet with your liberty. Sabi ng verse 22,
A. Do you have faith? Have it to yourself before God. So, ibig sabihin, we need to be discreet with our liberty. In other words, wag mo nang ipagmayabang. Okay, ito example ko. Perfect example natin. Lalo-lalo na po sa hindi pa mananampalataya. Okay, during that time, halimbawa, tayo po yung mga bata pa. No? Pag kinumpara po natin ang mga kapatid nating matatanda sa ating mga bata, ang mga matatanda nating kapatid pwede na magpuyat, pwede na po silang lumabas, meron na po silang passes. Okay, tayo naman po mga bata, nasa loob lang ng bahay, maaga natutulog. So, ibig ko sabihin, tayong matatanda, hindi man na, nandyan lang kayo sa bahay, ako lalabas. Hindi mo na kailangan pang asarin sila. Minsan ganon tayo mga Kristiyano. Okay, we flaunt our liberty. And it is perfectly proper to teach the weaker brother the truth of liberty na meron tayo kay Kristo. Pero he needs to know that spirituality is not measured by a list of man-made taboos. Ibig sabihin, yung mga bagay na tama at mali sa'yo, kailangan ang ituro mo doon is the positive control mula sa banal na espiritu over his total being. Hindi po ikaw magre-restrict. Hayaan mo na makita nila yan sa ating pong ang kapangyarihan ng banal na espiritu. Kailangan doon talaga nagsusok. Naunawaan natin mga kapatid. Minsan ang dami dahil parang nakakatuwa minsan parang nandun pa rin tayo nakakulong sa old style, old life. Hindi po makakatulong. Nakaka-irritate lang po ang mga bagay na yan. Bawal kang kumain, bawal mong gawin. Alam naman po natin pag ang tao o ang ating mga kapwa na mananampalataya na yung bago, na idulog po talaga natin, na turuan talaga natin sila na mula sa banal na salita ng Diyos ay lumalim sila at maranasan nila ang kilos ng Holy Spirit. Alam niyo po, marami pong pagbabago ang magaganap sa buhay nila. Not the least of any do's and don'ts natin. And that is one of what Paul says about the privilege or privileges of Christian liberty. Okay, Romans 14:22b. Happy is he who does not condemn himself in what he approves. Ano po minention ni Apostle Paul dito? He mentioned one more thing. Tingnan niyo po sa verse 23. Ano sabi ng verse 23? But he who doubts is condemned if he eats, because he does not eat from faith. For whatever is not from faith is sin. So ano ibig sabihin nun? We need to be sensitive to the presence of doubt. That is a truth that all of us need to heed. If a person has an inner conviction that a certain behavior is wrong for him, and he goes ahead and does not, and he does it anyway, possibly mga kapatid, may nakita yan na ginagawa ng ibang Kristiyano. He is now acting against his conscience. And there are doubts in his mind. It is not an act of biblical conviction, mga kapatid. Kaya po sinasabi ni Paul, kasalanan yan. One thing could be sin for one person, but not for another. So what we will do is, we have to teach the biblical basis for freedom in Christ. But at the same time, maging sensitive po tayo sa mga doubts ng iba. Hindi tayo pare-pareho. Iba-ibang sisidlan po ang ginawa ng Diyos. We don't try to get them to do things they don't feel comfortable in doing it. Now, hindi ko po alam sa bawat isa po sa atin ngayon. I don't know what is in your life, but there are probably some things that really fall into his whatever category na atin pong napag-aralan ngayon. No? Are you allowing something that could cause another Christian to fall into sin? Meron po ba tayong ginagawa? Sige, ano na po, evaluate po tayo.
Ako, tuwing ako po yung mag-aaral ng Word of God, I really I assured myself na ini-evaluate ko ang aking sarili. No? Are you allowing something that could cause another Christian to fall into sin? Kaya mong gawin pero hindi niya kaya. Are you willing to forgo that pleasure for the good of others? Minsan meron tayong mga bagay na nagagalak kang gawin. Pero kaya mo bang i-give up yan? Bibigyan ko kayo ng example. Dami ko example, no? Panunood ng sine. Hindi po lahat. Lalo na po sa mga Kristiyano. I for myself, I don't go and watch tawag dito, movies. Opo. Bakit? I have my own reason. Hindi ko kayo pwedeng pilitin. Kung nanonood ka, well, hindi ko po pwedeng sabihin, ay nako, wag! Hindi ko pwedeng ganunin. I have my own reason why. So, hindi nyo po pwedeng ipilit ang bawat naisin yung gawin doon po sa, alam ko, sa konsensya ko, ayaw kong gawin. Naunawaan nyo po? I mean, gusto ko lang po talagang express. Marami po kasi akong tawag dito nakikita. Kaya ayoko po talaga manood ng sine. Opo, ayan po ang dahilan. Kung sa tingin mo yung ginagawa mo nakakapagbigay ng kaluguran sa Panginoon, truly you believe that it really glorifies the Lord, you can practice your liberty without flaunting it before other people. Okay? Para maiwasan po natin. And to talk about the other side of the coin, ang tanong, could there be some things in your life that you are allowing with which you really don't feel comfortable? Na kung saan, at the back of your mind, nandoon po yung still small voice, your conscience, na sinasabihan ka. Others are doing it and yet you really don't feel good about it. Alam mo kung ano yung tinutukoy ko rito. Maybe God is trying to tell us something mula sa kanyang salita, mula sa ating inaral ngayon, at tinatanong niyo tayo, anak, are you really willing to listen and obey? Kasi pinakamahirap po talaga yan mga kapatid. Two-side. Listen and obey. Now, as you listen and obey, are you willing to submit yourself to the will of God? Maybe that is the will of God sa buhay natin, that i-restrict mo yung sarili mo in a certain area, no? Meron kasing dapat nire-restrict ang isang tao, hindi lahat yung kalayaan mo, na minsan alam mo yung kalayaan mo, sa ginagawa mo, nakakapagbigay na ng na-stumble na po yung yung kausap mo. Are you doing what you are doing to bring honor to Jesus Christ? And that is the way the Christian life should live. So anong gusto kong sabihin ngayon mga kapatid? Bumalik po tayo doon po sa simula. It's not all about you. It's not about us. It's all about Jesus. It's all about our trust to Him as our Savior. And you know what? Dito po sa ating team ngayon, totoo po si Jesus po is truly our brother's keeper. Amen? We really got a good example mula po sa Kanya. The Lord Jesus set a great example for us. He was willing to put our well-being before His own. He was willing to go to a cross and suffer one of the most agonizing death known to every man, that is crucifixion.
and not only suffer the physical pain of crucifixion, mga kapatid, but allow His Father in heaven to lay Him the eternal, infinite punishment that our sin deserves and that the whole world's sin really deserves. And He did it that because He loves us and He cared more about us than Himself. Hallelujah! Hallelujah! Grabing example na dapat siya ang ginagayahan natin. If He did that thing, that wonderful moment kung saan yung kanyang kamatayan, the least we can do for one another is to look out for each other's spiritual welfare and recognize that yes, in a very real sense of the word, we are truly our brother's keeper. Alam niyo po mga kapatid, pag pinag-usapan po ito, napakalalim. Na marami pong sakripisyo ang bawat pagmamahal. Kasi passive po, active po yan, hindi passive. Pag sinabi natin na mahal natin ang Diyos, dapat po nakikita. At tandaan natin, pag hindi po tama ang relasyon sa Diyos, hindi rin po magiging tama ang relasyon sa ating kapwa. Kaya po pagka kulang ka sa pagbabasa ng banal na kasulatan, kulang ka sa pananalangin in which that makes our life complete, hallelujah. Yung word ng Lord is enough para po sa buong maghapon. Ang pananalangin is enough para po makamtan po natin at maranasan natin ang kanyang kalooban at ang kalooban ng Diyos. Una po, talaga ang sinasabi niya, mahalin natin siya buong puso, isip, lakas at kaluluwa. Pangalawa, mahalin natin ang kapwa tulad ng pagmamahal natin para sa iba. So tandaan po natin, tanggapin natin na tayo pong lahat ay maraming pagkukulang. Pasensya na po. Sa lahat ng mga kapatiran po natin, ano man po, naging pagkukulang ko sa inyo, talaga pong hinihingi ko ng tawad. Marami pong mga pagkakataon na hindi ko po nagaganap. Ito pong ating topic ngayon. But praise be to God, ngayon po binibigyan tayo ng opportunity ng Diyos na muling ayusin ang ating pong mga sarili. And willing po ako na ma-examine ang aking buhay sa harapan po ng Diyos. And if there are things that are causing other Christians to sin, sa akin, sa mga nagawa ko, I'm really willing para po baguhin ang lahat. At maturuan muli ng ating Panginoon. And so, talagang aaralin ko po na yung pong genuine na pagtingin talaga sa kapwa ko ay mas lalo pong maging malalim. Alam niyo po, nakakatuwa kasi kapag ganito po ang usapan, alam ko po na ang Panginoon ay nagagalak at nasisiyahan. Sabi ko nga, ito pong buong buwan na to ng April at ito ang topic natin. Alam ko pagkatapos nito, mas magiging malalim po tayo sa pakikipag-ugnayan sa bawat isa. Salamat po sa mga buhay ninyo kapatid. Hindi po nasasayang lahat ng mga pagtsatsaga, pagtitiis, sa lahat po ng inyong mga kabutihang loob, mga itinutulong ninyo, kung paano kayo kumakalinga, kahit sino po mga kapatid. Naniniwala po ako, meron pong reward dyan. Do not stop in doing good. Huwag nating tigilan. Kahit minsan sinasabi nga natin para namang walang nangyayari. Para namang kumbaga, nakakapagod. Kasi in return, alam nyo, huwag na po nating isipin. Ibalik man ng tao yan, hindi man ibalik ng tao, gawin na gawa natin ito dahil sa Panginoon. So, ngayong gabi, alam kong patuloy po tayong pinagpala at pagpapalain pa sa mga susunod na araw. Kaya po, maraming pong salamat. It's just a great honor and privilege na ako po ay nakapagbigay ng isang magandang mensahe
Alam nyo po talagang limliman po ito ngayon. Salamat po sa buhay po ninyo. Salamat po sa lahat ng mga pagtsatsaga at pagtitiis ng bawat isa po sa inyo sa bawat pananampalataya po natin sa Panginoon. Pwede po ba tayong yumuko? Sige po. Yes. Yuko po tayong lahat. Tayo pong lahat ay sama-sama pong manalangin sa ating Panginoon. Alam po natin na hindi natin kaya ito kung wala po ang ating Panginoon na siyang talagang tutulong sa bawat isa po sa atin. Hallelujah. Father, I really pray that you will work in our lives as we need your work in us. And you know that even better than really we know better than we do. Lord, I pray, just keep working in us, Lord. Father, until we're brought to submissiveness to your will, and thanking, Lord, and praying to those who made a decision, Lord God, para ikaw ay pagkatiwalaan bilang kanilang Diyos at tagapagligtas. May it be glorious new beginning for each and every one of us as we continue to become a new creation in Christ. The moment, Lord, na in-entrust namin ang aming sarili, pinanalaligan namin, pinaniwalaan namin, tinanggap namin, kami po'y patuloy mong binabago at babaguhin at kumikilos ka hanggang ngayon, Panginoon. May ginagawa ka sa aming buhay, may ginagawa ka sa aming kalagayan, may ginagawa ka sa aming relasyon. Maraming pong salamat. At salamat, Lord, doon po sa nagkukumit ng kanilang sarili. Para po, Lord, sa mga oras na ito, they are now seriously examining their own lives before your word and submit to the control of the Holy Spirit. Panginoon, I pray, gamitin mo po sila with new power. Hallelujah. Pinupuri ka namin, hayaan mo na ang bawat buhay namin sa pakikipag-ugnayan namin sa bawat isa, Lord, ay maging testimony po, makita po ng ibang tao na kami pong lahat ay iyong mga anak at kami po'y naging iyong disipulo. Maraming pong salamat for the opportunity that once more that you have given us. Thank you, Lord, for the life na tunay na pinupuno mo, pinupuspos mo sa mga oras na ito. Muli ang dalangin ko, pag-isahin mo po kaming lahat at maganap, Panginoon, ang lahat ng amin na pag-aralan. At tunay, O Diyos, naniniwala ako, ikaw lang ang tanging mapararangalan. Pagpalain mo po ang lahat ng mga kapatiran po namin na sila po ngayon ay nakikinig sa mga katuruan na inyo pong inihanda para po sa kanila. Salamat, Ama, sa walang hanggang biyaya ng inyong kabutihang loob sa amin, na kahit po kami nagkukulang at maraming mga kasalanan, hindi natatapos na kami iyong mahalin at kami inyo, Panginoong, patuloy, Lord, na alagaan. Salamat sa pagpapala. Sa oras na ito, tinatamasa namin. Thank you, Lord God, sa lahat at walang ibang maitataas, maluluwalhati at madadakila, kundi ikaw lamang. Pagpalain mo po ang bawat isa at patuloy na gabayan at patuloy, O Diyos, na sa aming buhay, ang pangalan mo lamang ang laging naitataas. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan. Ito pong aming sinasamo at dinadalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Pagpalain po tayo, mga kapatid, at magandang gabi po sa bawat isa. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi lindo, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba
lahat